Okay mga katilo, ito ang tiil, gipahigtan ako. So, pahigtan pa na ko Dreo. Ano, no? Ito din. Okay. Ikaw rin bilang sa bus. Ay, sugid lang ba sa yuta? Ganda ginani no, higtan ron no? Higtan sa YouTube ba? Higtan ron, hilot-hilot yung higtan. Yung exercise siya. Pista eh, butaga na. Ang mga artista ro kayo. Sakit ko balik. Ha? No, gipahiktar ako. Burot ko dari kinalo. Dari po do. Ada ng mga video. Daya dia mah. Do, kinsa tong na yung mga inaani dia ay padala diri sa ko kay ang higot diri sa tiil kay. Oh. Oh, luag do. Bigot. Klaro ko. Mong tiil ang higtag pisi mami. Lubong ni ay Rio. Sapod. Darin hugot namang parte deh. Hugot ta kay ito naluag ko do. Tiluton ro dito, parang humok ning gahe ba. Yan higtan tayo. Pero ito nakita na sa YouTube, gilot-hilo, umaya ning higtan dik nani. Katul mo. Nalubong ko do. No. Naluag. Yagmay bugay na ni tentang dagko no lapad. Banyak no.
Okay. Daw. Hmm?